Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang May, isa sa napakarami ninyong tambalanista. Sumulat po ako para ibahagi ang kwento ng buhay ko. Sana ay magbigay inspirasyon ito sa mga kapwa ko tambalanista na inip na sa paghihintay sa kung ano man ang inaasam nila sa buhay. Gitna ako sa 3 magkakapatid. Yung 2 kapatid ko parehong matalino at achiever sa school, samantalang ako, sakto lang. Minsan sumasabit pa. Gaya nung first year college ako, bumagsak ako sa math. Sa kasamaang palad, prerequisite ito para makapag-enroll ako sa second sem. I was lost. At hindi ko alam ang gagawin ko kaya itinago ko sa pamilya ko. Yung class card isiniksik ko sa isa sa mga bags ko. Pero tunay nga na walang lihim na hindi nabubunyag. Nilabhan ng nanay ko ang bag at nakita ang class card. Sa halip na magalit, sinabihan na lang akong mag-enroll ulit. I took that math subject during the summer and I passed it kaya regular student ulit ako the following sem. After college, nag-take ako ng civil service exam. Lagapak. I took it again. Bagsak ulit. Samantalang yung youngest sister ko, unang take lang, pasado na. Sa halip na kutsain, matinding suporta ang ibinigay ng pamilya ko sa akin. They encouraged me to take the exam again at sa pangatlong pagkakataon, ipinasa ko na. Nagtrabaho sa Canada ang panganay namin kaya plinlano ng pamilya na mag-migrate na doon. Una akong in-apply ng visa, tapos ang nanay namin, then yung bunso. Na-approve na ang visa nila pero ako, hindi pa. I was depressed. Napansin yun ng nanay at kinausap ako at sabi niya, I should not worry and I should surrender everything to God. That night, nagdasal ako ng taimtim at habang pumapatak ang luha, isinuko ko ang lahat sa Panginoon. Gumaan ang pakiramdam ko pagkatapos. Na-approve ang visa ko at sa ngayon ay naghihintay na lang sa araw ng flight ko. Totoong God's timing is perfect. Never early and never late. Sabi nga po sa isa sa mga favorite Bible verses ko, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Naway magsilbi itong paalala sa mga listeners ninyo to always be patient and always keep the faith. Whatever it is that your heart desires, it is worth the wait. Ang inyong tambalanista, May. Hi there, May!
May nakuha kaming lesson mula sa iyong kwento, di ba? May pagpapaalala sa ating lahat tungkol sa God's perfect time. Yes. Ito po ay pagpapaalala kasi hindi naman to bagong narinig natin. This is something that yung tambalan, we always talk about it. We always say that God's time is always the perfect time. Kapag hindi pa binibigay sa iyo ang isang bagay kasi hindi pa napapanahon. 'Di ba? Kaya lalong-lalo na kung 13 ka pa lang tas ang dinadasal mo jowa, umayos ka. Kahit hindi pa panahon. Correct, kahit hindi ako Diyos, sasabihin ko sa iyo, hindi mo pa panahon. Mauna na kami. Kaya nga, 'di ba? Paunahin mo naman yung kaibigan kong 33 na hirap pa magka-love life. Ikaw 13 ka pa lang, umayos ka. Uulitin ko, kahit hindi ako Diyos, alam ko. Oo. Alam ko hindi mo pa panahon, 'di ba? Pag hindi ka pagagalitan ni Lord, sasabihin niya, thank you, di ba? Oo. Pinadali mo ang trabaho ko. Correct, Sabi ng Diyos. ganyan. Oo. So, nagsilbi po akong ngayon, God's angel. Yan. Instrument, ganyan, 'di ba? So, actually, I was waiting for yung part ng story kung saan nandun na yung mga success eh. So, ang galing, yun yung parang hinihintay ko na parang from this to this. Pero, ang galing lang kasi si May, ang kinikwento niya yung journey. Diba? Hindi naman kailangang agad meron ng, pag nagsulat ka sa Mahiwagang Bornay, agad, rags to riches or from failure to success agad. Pwedeng, ang kinikwento mo pa lang ay yung journey. And at this point, yung pa lang yung sinasabi ni May. Na ngayon, naghihintay lang siya ng flight papunta ng Canada. And, nakaka-excite kung ano yung naghihintay sa'yo doon. 'Di ba? Kung anong klaseng success ang naghihintay sa'yo doon. Maari ding merong mga failures, pero ang masasabi ko lang sa'yo, kung meron kang failure na ma-experience sa Canada, at least sanay ka na, 'di ba? Hindi. Kumpara dun sa mga iba na never naka-experience ng failure or never naka-experience ng stress, parang mas mahirap yung pagdadaanan kasi first time ang lahat. Correct. So ikaw, kung medyo nagkaroon ka ng mga aberya pagdating mo ng Canada, which is, I'll tell you hindi ako Diyos, hindi ako propeta, pero sasabihin ko sa iyo, it's not gonna be an easy ride. Pero at least ang mahalaga, sanay ka na, di ba? Di ba, nakakatawa mang isipin, pero totoo naman eh. At least ang importante, sanay ka na. Di ba? Yung parang, okay lang kahit wala kang pera, ang mahalaga, sanay ka na, di ba? Kumbaga, hindi na sa'yo masyadong well, of course, it's a big deal na wala kang pera. Big deal na kulang na naman yung budget. Big deal na kulang na naman yung sweldo. Big deal na hindi na naman umabot yung sweldo na 15. Pero ang mahalaga, sanay ka na, di ba? So, ganun din pagdating sa mga pagsubok dito kay May. Di ba? May pagdadaanan ka ng pagsubok pagdating mo sa ibang bansa, pero dahil sa kwento mo na napakarami mong pinagdaanan ng mga failures and rejections in the past, at least sanay ka na, 'di ba? Na lang, easy peasy na lang ang mga bagay-bagay. Panis na lang sa iyo lahat ng mga pagdadaanan mong problema pagdating doon. Correct. Sasabihin mo pa, wala na bang mas mahirap na problema dito? Ganyan. Ganyan ka na kayabang, ganun. Grabe yung tao naghahanap ng mas malaki na problema. Wala na mas mahirap na problema. Inaya mo nga yung malalaki. Kaya paano pa ba yung maliliit na problema? True. Parang ganito lang yan no? Totoo yun mga kaibigan. Minsan sa buhay, sinusubok yung pasensya natin. Kaya nga, patience is a virtue. Totoo. Hindi lahat ng tao ay may taglay ng ganyang klase ng virtue. Ginawa na nga siyang tinapay. Ginawa na siyang pasensya, di ba? Kasi para paalala. Kasi nga hindi lahat may ganun eh. Baka sakaling pag kumain ka nga ng pasensya, mabudburan ka ng kaunti, di ba? Ito na naman. Ito na naman yung usapan na. Naman yung Pinipilit na naman yung mga maling mga sinasabi, di ba? Mga ganun. Totoo yan. Parang ganito, di ba, halimbawa, sa traffic light, hindi lahat ng tao may pasensya dyan. Correct, totoo. Pag nakita mong 60 seconds yung timer, di ba, maiinis ka eh. Tama. Pag nakita mong 3 minutes yung timer, yung 120, yes, partner. di ba, magagalit ka. Meron, kapag wala silang nakitang enforcer, meron lulusot dyan. Kapag alam nilang may chance, kapag alam nilang maluwag. Ba't ang dami mong alam? Ganun talaga. Nakikita ko kasi. Asus. Asus. Diba? Naniniwala naman ako nakikita mo lang, hindi mo ginagawa pa. Correct ka. So in your case, dumaan ka dun sa parte ng street na yon na may mahabang traffic light. Mahabang timer ng traffic light. Ang tagal niyang nakapula. Pero sino mag-aakala, 'di ba, na nasubok yung pasensya mo doon, 'di ba? Kumalma ka lang, takes time, 'di ba? Everything takes time. At ngayon, pinigay na sa iyo yung green light. Ang sarap noon 'di ba? Na parang hindi mo minadali kasi kung halimbawa minadali mo, alam mong red light, pinilit mo,
ano ang consequences? Alam Ano na. yung likelihood? Maaksidente ka. True. Hulihin ka ng enforcer. Correct. Di ba? Kunin ang lisensya mo. Ang daming ibarya na mangyayari. Correct. Kasi nga, mali yung timing. hindi pa panahon. Yes. So maghintay ka lang. Correct. Kasi darating din yung panahon mo. Totoo yun. Success takes time, mga kaibigan. So just keep on grinding. Be patient. Yun yung tinuturo po ng kwento sa atin ni May. Maging pasensyosa tayo at pasensyosa sa buhay. Correct. Hindi nakukuha ang bagay sa isang iglap lamang. Totoo. Yung mga nakakuha ng sa isang iglap, mga nanalo yan sa loto, ganyan. Pero naghirap din sila, ha? Nag-invest din sila. Correct. Tingnan mo magkano, 20-20 ba yan? True. Diba? In-effortan din nila. So Namuhunan din. Correct. Lahat ng mga bagay, in-effortan din talaga. Correct. At kapag may mga rejections, katulad nga nung nangyayari kay May in the past, diba? Lagi natin tandaan, baka kasi nga hindi pa panahon. Yes. At ang isang magandang aspect of the story of May is yung support system. Yes. Diba? Ang kagandahan dito, marami man siyang pinagdaanan ng mga pagsubok na medyo bonggisius. Ang mahalaga naman dito, laging may nakasuporta. Diba, tingnan mo, sa halip na, anong sinabi? Sa halip na nagalit, in-encourage na mag-enroll ulit. Sa halip na nagalit, sinuportahan na lang, diba? Yes. At napakahalaga nun. Kapag kami nangyari pong hindi maganda sa isang sa family member, syempre natural, 'di ba? Natural lang na medyo mainis, mayamot kasi hindi naman yun yung dapat, 'di ba? Pero suportahan mo na lang din kasi nandiyan na yan eh. Tama. 'Di ba? Yung mga yan nga, yung hindi napasa. Okay, fine. May mga iba binugbog pa nila yung anak nila, hindi dapat, 'di ba? May mga iba talaga namang namagana yung lalamunan, nag-lockjaw na rin kasi sigaw. 'Di ba? Pero ano magagawa natin? Bumagsak na, hindi ba't pagkatapos kailangan nang mag-isip, ano bang pwedeng gawin? Totoo. Alam nga naman nandiyan lang tayo forever sa bumagsak ka. O diba? Correct. So suportahan mo rin. Yun din ang kahalagahan na meron kang support group or support system. At mabuti nga nakita mo yung aspeto na yun, no? Kasi Yes. kung hindi mo nakita yung aspeto na yun na sinusuportahan ka o yung words of encouragement from your parents, 'di ba? Madidikdik yung sarili mo sa Correct. pagkakalugmok, pagkatalo do sa failure na pinagdaanan mo o rejection. Magdudwell ka dun eh. But since nandyan yung circle of support mo, 'di ba? At nagbibigay sa iyo ng words of encouragement, Yan. mas madali mong nalagpasan True. yung lugmok na sitwasyon mo, Correct. 'di ba? So totoo po 'yun. Napaka-importante no, kunyari sa family members ninyo o sa pamilya nyo ngayon, hindi naman lahat talaga mag-e-excel diyan. Maswerte kung lahat. Pero meron talagang maiiwan diyan, isa o dalawa. Ang importante, kailangan natin silang i-encourage. Correct. Huwag natin idikdik, mahina ka. Tingnan mo yung kuya mo, ang galing-galing. Isang exam lang, nakapasa agad. Tama. Ikaw gumastos ka, nag-review, nag-aasusan ako, tapos yung bagsak ka. Ano na? Diba? Alam Dinidikdik mo, natin. posible naman yung pagdikdik na yan. Kumbaga, it's a normal, natural reaction ng mga may ugali. Diba? Yung dinitdik mo din sila pala. Hindi, joke lang. Hindi, I mean, it's a normal reaction na mainis. Diba? Kung halimbawa, talaga namang kunyari magulang, napagod na, diba? Tapos ibinagsak mo pa. Kumbaga parang in their minds, ito na nga lang yung gagawin mo, tapos binagsak mo pa. It's natural na mainis sila. Pero yun nga, ang kasunod doon, pagkatapos doon, hanggang kailan yung inis mo? Oo, diba? encourage mo correct. sila. Pagkatapos noon, diba, gagawa na kayo ng paraan. And part of that is encouraging and still supporting. Alam mo, hindi mo na mahal, bumagsak lang sa math. Di ang dami ng mga magulang, hindi mahal yung mga anak nila. Ang dami na kaya bumagsak sa math. Diba? Totoo yun. So, the support system, the support group is very, very important. Alam mo, sa buhay natin, ganun talaga no? Darating talaga, kahit gaano ka kagaling, Oo naman. darating talaga yung time na magkakaroon ka ng rejection and Correct. failure. Walang exempted dyan, mga kaibigan. Ang kailangan lang talaga natin, pag nagkamali tayo, let's accept it, let's Correct. embrace it and learn from it. Tama. Ganun lang naman eh. Diba? Huwag nating hayaan na talo na ako forever. Oo. Okay, alam learn mo. from it. Kailangan nating makuha yung lesson na Correct. tinuturo nung failure na yon or Tama. nung rejection na yon. Okay lang naman umiyak. Okay lang Oo. naman ma-disappoint. Kasi normal lang naman yun eh. Wala pa naman ako talagang, kahit na may mga ganitong kaming pagsisermon sa araw-araw. wala pa ako nakilalang tao na parang, grabe na-reject ako ng boss ko. Ang saya-saya ko. Kasi meron ako matututunang lesson dito.
Nay, by the way, hindi pala ako natanggap. Correct, Pasado ako, pabagsak ako sa exam. Oo, grabe. Ang saya nito kasi may matututunan ako dito. Wala pa naman ako narinig na gano'n. Talagang, of course, naturally, when you are rejected, when you fail, talagang you will feel really bad. Malulugmok ka talaga. Pero the question is, hanggang anong oras yan, di ba? Hanggang kailan mo dadalhin yan? yan? Oo, hindi ba't pagkatapos, kailangan ding tumayo ulit? Di ba? So normal yung nararamdaman nating lahat na maiinis, ganun. Pero tatayo ka ulit and then trust in God's perfect timing. Agree ako doon. Meron akong ganyan ngayon na parang hinihintay na sagot sa isang tanong. Ang ano ko lang dito is, gusto kong i-push itong bagay na to, pero kung hindi pa siya panahon, kung halimbawa ni-reject siya at hindi pa siya panahon, ganun talaga, hindi pa panahon eh. 'Di ba? Malulungkot ako kasi gusto ko 'yun eh. 'Di ba? Pero kung hindi pa talaga panahon, anong gagawin natin, 'di ba? Because lagi natin tatandaan, katulad ng papapaalala ni May sa kwento na Maywagang Burnay, God's time is always the best time. Correct. And isa pa rin yung magandang dito, kuhain natin na lesson sa story ni May. Ang bawat tao may kanya-kanya pong strength. Totoo. Maaari kasing strength nung ibang mga kapatid niya, yung academics, exam. Yes. May ganun Mani lang sa kanila, yun yung strength nila. Pero itong si May ay merong strength na hindi applicable sa ganung sitwasyon. Kasi feeling ko swimmer si May, di ba? Mali mo, gymnast pala siya. Correct. Atleta pala ito eh. Diba? Di ba? Nagmamarathon pala ito. Yung mga kapatid nila, di ba, 10 hakbang lang hinihingal na. Siya patakbuhin mo, 10K kilometer. 10 kilometer. 10 kilometer kaya run. lumalaban. Correct. Ang sinasabi niya, ano ba yun? Ang iksi naman ng 10 kilometer run. Ganon. Kasi ganun tayo mga tao. May kanya-kanyang strengths and may kanya-kanyang weaknesses. Yes. Wala din naman talagang taong perpekto. Totoo yan. Maganda yung aspeto na yan na na-pick up mo, partner. Diba? So, sana i-highlight mo din yun. Kunyari, ang sa mga magkakapatid, ikaw, mga kapatid mo matatalino. Maaaring mahina ka sa ganung aspeto. Pero sana kakitaan mo din yung anak mo na, ay magaling naman siyang manamit. Diba? Saan? Totoo Yung ibang kapatid niya, balahurang magdamit. Correct. Fashionista siya ng taon. Matalino nga, mabaho naman ng damit. Correct. Totoo. Ano ngayon kung laging pumapasa sa examination, mababaho naman yung mga gilid-gilid ng mga paa. Ikaw, malinis yung paa mo. Own strengths and weaknesses lang yan. Diba? Ganun yun. Magnify the strength and not the weakness. Thank you very much, May, for reminding us today. Maraming salamat. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!